kila sa ating Panginoon. Akin tinatawagan, Sister Meli dahil dapat kami dalawa magpatutuo. <laughs> Pagkat nitong mga nakaraang linggo, naranasan namin yung himala ng ating Panginoon. Ng Panginoon. Kung noon ako ang nagka-stroke, may nanalangin para sa akin. Nitong aking bilasa naman ang na nagkaroon ng kidney transplant, kami ni Sir Melly ang at tinawag natin na ating bishop. Pero andoon kami palagi na nananalangin at nag-a-assure sa kanya na ang pag-ibig na ating Panginoon ay palaging andyan sa tunay na nagtitiwala sa kanya. Hindi ka na, Sir Melly. <laughs> Kasi nagsabi siya na kamuntik na siyang bumigay dahil may magkasunod na dalong operasyon del operasyon transplant ang una katapos nagkaroon ng bleeding pagkatapos na nung mga sumunod na araw naman sumakit at nagkaroon ng manas yung pala maihimatuma sa right side kaya ang sabi nga niya kamuntik na siyang bumigay eh. dahil nagsasalitan niya kwa ano ang ano ano na ang nasasabi niya pati yung kung anong damit ay susuot, kung saan siya ibuborol. Pero nagsabi ka, sabi ko sa kanya, hindi kami bumigay ng inyong Ate Mayli dahil alam namin na yung kapangyarihan na ibinigay sa mga naunang mananampalataya ay nabigay din sa amin kaya kami ay andito upang ipahadama sa iyo yung kapangyarihan na natanggap namin at ipaalam sa iyo, ipadama ang pag-ibig na ating Panginoon. Purihin ng Diyos, magandang hapon po sa bawat isa. Uh, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil inihanda kami mag-asawa sa talagang malaking pagsubok na dumating sa amin. Yung mga natututuhan namin dito ay talagang in-apply namin doon sa ospital at talagang ang mga salita ng Panginoon na bin binigay sa atin ng ating pastor ay talagang naging kalakasan at talagang Antiwala tiwala ko ay gano'n na lamang dahil sa marami din nagpapatotoo dito na malapit ng bumamatay ay nailigtas pa rin dahil sa panalangin ng ating pastor pero sabi nga na ang ah, nagpapagaling ng ating Diyos. Ang, ang pastor lang natin ang ginagamit ng Panginoon para sa mga kagalingan ng mga may bigat na karamdaman. Ah, nagpapasalamat din ako sa Panginoon dahil noon lang ako naka-encounter ng gano'n na talagang labanan ng espiritu sa espiritu lahat ng mga verse, lahat ng mga pag-awit namin talagang ilan namin sa Panginoon dahil sinabi ko na Lord, buko ko ipah ipahiya sa, dahil mga makita na aming mga kamag-anak na ang Diyos na pinaglilingkuran namin ay buhay. Kasi alam ng mga taga, taga-kawit na parang inaano nila ako na ito na naman, nasa Panginoon na, ito na si Panginoon. Sabi ko, makita nila na talaga pinaglilingkuran ko ay talagang buhay at nagpapagaling. Talagang critical na dahil Nung ano, sabi nung pinsang ko na doktora, um, hindi mo siya tumingin na, uh, doktor. ano lamang na dumalaw. Tawagin na niya ang pare, sabi ganyan. Sa, sa aking ano, dahil siyempre hindi mo na makapagsalita. At bakit? Bakit ka ako tatawagin ng pare? Sa, uh, tapos nga, pinatawag na yung pare doon sa Christ seminary. Christ King Seminary. Sa seminary, sabi ko, sige, yung pare niyong una. Kami, kami naman ang huli sa aming pastor, nasa amin ang Hallelujah. Talagang pinanghawakan ko talaga na talagang siya gagaling. Eh si pag sa pare, ano na yon lagay na, wala nang pag-asa. Wala nang pag-asa. Sabi ko sa si inyo, walang pag-asa, pero kami may pag-asa. Talaga, Amen. Inalo ko talaga. Ah, sinasabi niya na, ah, Ate Meli, pagpapanalangin mo ako. Sabi ko, hindi ngayon lang ang panalangin. Tuloy-tuloy ang panalangin natin sa Panginoon. At ang pag-upulit, pag ay talagang patuloy hanggang, hanggang tayo nabubuhay. Amen. Eh, siyempre, katoliko, ano lang yan, kung kailan lang may problema, saka lang sila mananalangin. Pero yon talaga nung una, January, sabi ko, pumunta muna tayo sa pastor, linggo. Pare para ipanalangin bago, Ay, bago Ay, ma-opera. Huwag na niya, na, na, meron naman Bible study doon sa amin, sa estate daw. Sige, sige lang, sa lugong ganoon. Tapos ito ano na nga, at ang inaano laging, doktor, hospital, laging hindi mo na na ang Panginoon sa kanilang pag, uh, paghahanap. Sabi ko talaga, iba ka ako yung wala sa Panginoon. Talagang puro doktor at, at ospital ang kanilang sinasabi. In, hindi sa wala, kung, kundi kulang. <laughs> <laughs> kulang ang kanilang pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya nga sabi ko nga, o ano, noong nanggaling nga si pastor, nakita niyo yung mga kamag-anak namin. Sabi ko, tamang-tama ka ako at ano, yung nakita ni Pastor, nakamaya niya pa yung mga kamag-anak namin. Talagang Malulungkot na sila dahil wala na talagang pag-asa. Tat tatlong operation ang na nangyari. Yung una, transplant, nagkaroon ng bleeding, inalis, pinuksan uli. After two days, nagkaroon ng hematoma, kaya yeah. namamanas yung right side. At doon nagkaroon ng uh, critical condition dahil nagsasalita na siya na hindi niya alam. Kaya doon dumating yung pare at saka ating mahal na bishop. Kaya nung kinabukasan no, nung siya may ipanalangin, dahil ang kanyang gusto, huwag na siyang resuscitate pagka nagkaroon ng flatline dahil alam na niya na, kasi nurse yun eh, na yung inopera nurse. Kaya alam niya ko ano yung kalagayan niya. Kaya kung maaari ayaw ng pati pa-scan. Pero kinabukasan nung naipanalangin, nagpa-scan siya pagkatapos, bakit Ba't ako andito? Dahil parang naalimpungatan. Katapos, edi kung kailangan ako i-opera uli. Kaya, kaya, yung kinahaponan, nagpa, nag-text na naman ako sa mga prayer warriors na under critical condition, kailangan mari mari open yung kanyang, para maalis yung imatoma. Kaya, pero doon sa pagka, nung pagkapayag niya, kaya nung nabuksan, sabi nung nag operate chief na surgeon ay eh, nagsabi na buhay yung KD. Kaya napasigaw si Sister Melly na praise the Lord. Kaya nagpasalam. Kaya ano man ang mangyari, alam namin na siya ay iniligtas ng ating Panginoon. Hallelujah. Diyos, salamat sa Panginoon. kasama sama panalangin at talagang nanampalataya ako na ang pastor natin ang gagamitin na para sa kagalingan ng aking hipag. Dahil talagang subukan na, <laughs> subukan na rin ang ating pastor. Una ang Panginoon, pangalawa siya na binigyan talaga ng kapangyarihan na makapagpagaling sa lahat ng may mga karamdaman. Kaya salamat sa Panginoon, tunay na ang Diyos ay napakabuti sa atin. Lagi ko sinasabi na Jesus loves me so much. Talaga sabi ko, mahal na mahal ako ng Panginoon dahil wala akong hiningi na hindi pinagalap sa akin ng Panginoon. Kaya salamat sa mga nanalangin. Salamat sa Panginoon, sa Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran. Salamat din sa ating pastor, kay Pastor Kenneth, na nagbigay ng panahon para pumunta sa ospital. Purihin ng Diyos. At saka yung, yung sinasabi ni Pastor Kenneth na you have the power na naibigay na nga. Doon namin na-exercise yung power na kasama natin ang Panginoon. Ngayon, ngayon lang ako nakapanalangin ng tuloy-tuloy na sinagot ng ating Panginoon, bagamat yung pangangailangan natin. Pero ito, pangangailangan ng iba. Upang ang kapangyarihan ng Panginoon, ang kanyang pag-ibig, yun ang sinabi ko sa aking bilas na nangyari sa iyo ito upang ma mahayag sa iyo yung kapangyarihan ng Panginoon na ngayon mo dapat maraman na ikaw ay mahal niya. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay po na ang Diyos ay dakilang manggagamot. Naalala ko po tuloy si Mel and Jay. Ano po, parang uh, yung palatuntunan ng araw. Ano po, okay. So, uh, buhay pa po pala, no? May programa pa, Mel and Jay sa BND. Amen. So, uh, isa pa po. Isa na lamang po. Uh, At sabi po ng ating bishop, isa na lamang po ngayong gabi. Isa na lamang po. Ayan, si RJ. Palakpakan po natin ng Diyos. Uh, Papatotoo ko lang po yung, ano, yung nangyari po sa amin last, last Friday po. Pagka-uwi ko po kasi na, ano, ng revival, uh, gabi na po kasi nakauwi. to eh. So, uwi ko po, walang pagkain kasi nga po, ano, walang gas. Tapos hindi po ano nakakain kasi wala rin pong bigas. <laughs> yun nga po, tapos yun nga, nagbigay po ng pagkain sa amin. So, nakain po ako. Ang masaklap nga po, pagkatapos ko, pag, pagkatapos ko kumain, walang tubig. So, unti lang po yung tubig kasi mineral lang nga po, di ba? Tapos, ito po yung prayer ko sa Panginoon nung gabing yun. Sabi ko, Lord, salamat at dumadaan ako sa mga pagsubok na to. At dahil sa mga pagsubok na to, mararanasan ko yung mahimalang pagkilos mo dun sa buhay ko. Tapos yun nga po, nakakatawa ang Panginoon. Kinabukasan, ginising ako ng ate ko, sabi ko, Oy, bumili ka na ng ano, bumili ka na ng gas. So sabi ko, tuwan-tawa ako, mag-uuling na kami. Eh parang, akala ko mag-uuling kami kasi kala ko yung pinabibili niya sa akin gas, kerosene. Hindi pala, yung pala gas, gasol po. So, bibili pa na po kami ng gasol. Sabi ko, Lord, salamat na ano ko. E, Ayun nga po, pagbili ko ng gasol, pag uwi ko sa bahay, syempre po, ang bigat po nun, di ba? Wala pang five minutes na nakakapagpahinga ako. Sabi sa akin ng nanay ko, pu mo yung pinto, tulungan mo ako buhatin tong bigas. Sabi ko, nagulat mo ako yung parang hindi ko po alam na, kasi nga po, wala pa po pong sweldo yung papa ko, tapos yung ate ko. Tapos biglang ganun nga po. Ayun nga, habang ko po yung bigas, sabi sa akin ng ate ko, bumili ka na doon ng apat na galon ng tubig. Sabi ko, parang nagugulat ako doon sa mga ginagawa ng Panginoon sa buhay ko. Kasi ano, sobrang, yun nga, hindi mo inaasahan. tas doon ko rin po na sabi ng Panginoon, be still and know that He is God. Kasi doon nga po, Nagpo-provide talaga ang Panginoon kapag uh, alam niyo talaga na anak ka niya, hindi kanya niya pababayaan, ka niya iiwan, di, hindi ka niya iiwan, hindi kanya niya tatalikuran. Yun lang po. Okay, praise the Lord. So nakita po natin kanina, the Lord is our healer. Ngayon naman po, the Lord is our provider. Amen? So narito na po si Pastor Greg para po sa mensahe po sa gabing ito. So, ang nakatutuwa po dun sa bagong kidney transplant na hipag ni ni Sister uh, Melly at uh, ni Brother Mar, sabi nung kapatid ni Sister Melly, tulog po eh under sedation. E sa akin, di kakausapin ko. Pagpatong ko po ng kamay na may langis, gumising at nakinig dun sa panalangin. Laging tatandaan mo po pag nasa koma ang isang tao. Kausapin mo lang dahil gising 'yung espiritu kahit tulog 'yung katawan. So speak the word. At uh, pansinin po natin, ako'y pumunta roon para sa kagalingan hindi para sa pagbabaka sa kali. Kailangan pong uh, matatag 'yung iyong paniniwala sapagkat 'yun ang kakatagpuin ng Panginoon. Amen. So <clears throat> Yung pangalawa pong patutuo, walang gas at walang bigas at walang tubig. Pero ang mahalaga po doon sa kawalan dahil ang tunay pong pagiging kristyano ay kung ikaw ay nakapagtitiis sa panahon ng kawalan. Amen po ba? Amen. At hindi ka naghihisteria na para bang pinagsakluban ka ng langit at lupa. Kaya nga po laging ikagagalak natin ang bawat nangyayari sa ating buhay sapagkat wala po tayong karapatan na magtanong sa Diyos kung bakit walang bigas. Ang tanging karapatan lamang po natin ay sambahin ng Diyos sa panahon na walang gas at walang bigas at walang tubig. Amen. At siya po ang bahala na ikaw ay tustusan. Sa bawat araw, ako'y nagmamatsyag ng mga bago. At ang mga bago, kahit maliit lamang yung aming fish pan hindi fish pen, may maliliit na isda, pero we are enjoying yung maliliit pong isda. At ang isa pang napakaganda after ng conference sa Batangas, for several years na, no? nang itlog na yung aming African lovebird walong itlog at sabi ko magiging mga ibon nito. So ito'y panahon ng pag-unlad. Amen? Amen. Ito'y panahon ng pagdami. Pero kailangan magi ka sensitibo. At pinadalhan ako ng uh, mga kapatiran sa Batangas ng dalawang manok na native. Sabi ng mga kasama ko, kay Bishop Greg na sasakyan, may poultry sapagkat pumipiyok yung manok at hindi ako natulog hanggat hindi ko nakakata yung manok. Salamat at marunong pa rin ako. So, atin pong unawain, ang buhay po'y maganda. Amen? Ang buhay po'y maganda, lalo na kung dumaraan ka sa kawalan. Dahil ang tunay pong pananampalataya ay kapag ginamit mo ito sa panahon na ikaw ay wala. Madali po pag meron. Pero ang tunay pong panahon ay yung ikay wala at ikay maligaya pa rin. At ikaw ay nagdidiwang at ikay nagpupuri. At mula sa kawalan, ikaw po ay tatanggap ng kasobrahan. Amen po ba? So aalisin mo ang kalungkutan sa iyong buhay at sino mag-aalis? Ikaw. Ikaw. Huwag kang magmamadaling lumapit sa tao, sa Diyos ka muna makipag-usap. Dahil pag sa tao, baka ikaw ay mabigo. Pero sa Diyos, ang nagtitiwala ay hindi nabibigo. Tingnan mo uli ang iyong katabi. Meron pong anim na uri ng tao, hindi pa po ito kasama sa mensahe, pero nais ko lamang pong maunawaan ninyo, itong anim na uri ng tao, wala yan yung Bible ko. Nandun yung mensahe ko. Naiwan dun sa aking table sa table. Oh. So ang unang uri ng tao ay ang tinatawag na cynic. Ito po yung kahit magsalita ka ng salita ng Diyos, hindi ka po pakikinggan. Ikaw po ay pagsusupladuhan. Ang pangatlong, pangalawang uri po ng tao, yung critic. Sa bawat pagsasalita mo, ikikritisize ka. At ang pangatlong uri po ng tao ay yung nanonood lang, spectators. Ititingnan ka lang kung paano ang iyong buhay, kung ano ang iyong mga salita, pakikinggan ka lang. Pero ako po'y naniniwala na nandito na kayo sa susunod na kategory, seeker. Naghahanap ka na kaya nasa revival ka. Hello? Pero alam kong iniaangat ka ng Diyos sapagkat ikaw ay pumupunta na doon sa ikalwang uh, level, believers. Naniniwala ka na sa Diyos na ang Diyos ay Diyos ng Himala. Naniniwala ka na na ang Diyos ay nagtutustos. Amen? At kapag natutunan mo na ang Diyos ay Diyos ng Himala at Diyos na nagtutustos, nakalimutan ko palang ibigay, ang susunod pong level ay ikaw ay magiging ng alagad ng Panginoong Yesus. So, ang alagad po ng Panginoong Yesus Kristo ay sumusunod sa Panginoong Yesus Kristo at nakikinig at naglilingkod. Eh kung hindi ka pa naglilingkod, ikaw pa lamang ay alaga ng Panginoon. Pero kapag naglilingkod ka na, alagad ka, may din Amen? So kung ika'y sumasampalataya sa Panginoon na siya ay Diyos ng Himala at siya ay Diyos na nagtutustos, kailangan ikaw po ay maging alagad ng Panginoon. Be a disciple of Jesus Christ. E ngayon pong gabing ito na is kong ipaunawa sa inyo na meron pong malaking ginagawa ang Diyos. So, ipatong niyo po ang dalawang kamay ninyo sa inyong uh, noo. Oh? Banal na spirito. Buksan mo ang aking pangunawa. Buksan mo ang aking isipan. At ibig kong marinig ang buong katotohanan. At bigyan mo ako ng tapang upang ito'y isa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Anong level ka na doon sa pitong uri ng tao? Ikaw ba ay mapamintas pa rin? Nasa second, lower level ka. So sa mawat pagtitipon po, ito na ang simula ng mensahe. So, sa bawat pagtitipon po ay meron pong nangyayari. Huwag po natin kalilimutan na laging may ginagawa ang Diyos kahit hindi natin alam kung ano ang kanyang ginagawa. Nais kong tayo pong lahat ay maging matalino. Kapag umuulan po, huwag ka pong magsisimulang magsiga ng apoy. Mamamatay lang po yon. Tama po ba? sa gitna ng ulan. Pero kung ikaw ay magiging matalino na tingnan kung saan may apoy sa gitna ng ulan, hindi ka na po magsisindi iyong babantuan na lamang ng gatong. Ito po ay isang talinghaga na kung iyong maunawaan, kapag ang Diyos ang nagpasimuno, ito po ay hindi kayang kitlin. Kapag ang Diyos ang nagpasimuno, wala pong pwedeng humadlang dito. So bow down your head and allow me to pray. O Diyos na dakila amang makapangyarihan. Sa bawat sandali at sa bawat pagkakataong iyong ibinubukas, meron kang dalang mga biyaya at pagpapala. At hayaan mong ang bawat isa ay tumanggap ng karampatan na pagpapalang kailangan nila na iyong nalalaman. Kaya't maluwalhati ang banal at mong pangalan sa bawat isa na iyong pinagbala sa pangalan ni Jesus. Amen. So, simpleng-simple lamang po ang titulo. Strength that always increases power. Is strength that always increases power. Kadalasan po ako ay nanghihina. This is an admission para hindi mo makita na ako ay super superman or super human being. Marami pong pagkakataon na ako'y nanghihina. Marami pong pagkakataon na hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Hindi ko alam kung bakit ako ay nasa ganitong uri ng gawain. Hindi ko alam. Kahit nabuo ang mensahe, is strength that always increases power ang lakas na laging nagpapalago ng kapangyarihan at laging tatandaan po natin sa ganang sarili natin wala po tayong lakas kaya ang atin pong teksto ay sa 2 Corinthians 12:9 2 Corinthians 12:9 At ang sabi po ng 2 Corinthians 12:9 And he said unto me my grace is sufficient for thee for my strength is made perfect in weakness most gladly therefore will I rather glory in my infirmities that the power of Christ may rest upon me weakness infirmities weakness infirmities. So, pansinin po natin, my strength, whose strength? The strength of Jesus. So, the strength of Jesus, it is not my strength. It is not anybody else's strength. It is the strength of Jesus. And how shall that strength be perfected in weakness? Kaya kailangan tayo po ay maging totoo na sa ating kahinaan, ang ating kailangan ay ang lakas ng Panginoong Heso Kristo. Weakness, infirmities. So atin pong pansinin yung word na infirmities. Kunin po natin yung root word na firm. Pag sinabi pong firm, ito po ay matatag na nakatayo. Pag dinagdagan mo ng infirm, ito po ay nagiging mahina. At hindi lang isang panghihina, kundi napakaraming panghihina. Hindi para tayo ay matalo at mamatay. Yun pong mga nakapanghihina sa atin ay kasangkapan ng Diyos para tayo ay huwag mawawala ng pag-asa sa Kanya. So my strength is made perfect. Ano po bang perfect? Ito po'y sakdal, ito po'y ganap, ito po'y walang kulang. Kaya nga po ating unawain na ang lakas natin ay walang ubos, lalo itong uunlad habang tayo ay nanghihina. Sapagkat tayo'y lumilipat sa lakas natin patungo sa kapangyarihan ng Panginoong Heso Kristo. Sabihin nga po natin, ang teksto po sa 2 Corinthians 12.9 na ito, Laging tandaan po natin na ang teksto is only a roadway. This is not the end. This is the way into the end. Laging ang pag-aaral natin ng layunin ay makilala natin ang Diyos. Ang layunin po ng bawat pagtuturo ay ang makilala ang Diyos. Sapagkat kapag nakilala ng tao ang Diyos, dun po siya magiging matalino. Amen po hindi po tayo naririto para ang ating mga pangangailangan ay ating makam makamit bagamat ito ay bahagi. Ang pinakamahalaga po ay ang makilala natin ang Diyos. Sapagkat kapag personal ang pagkakilala natin sa Diyos, wala na tayong pupuntahan pa kundi sa Diyos lamang. At walang makapandaraya sa atin sapagkat ang ating kalakasan ay ang Diyos na nagpapakilala at nagsisiwalat ng kanyang kalikasan sa bawat araw. Hindi po natin lubusang makikilala ang Diyos. So, pagkat ang sino mang taong nagsabing lubusang kilala niya ang Diyos, mas higit pa siya sa Diyos. Hello? Ang isisiwalat lamang ng Diyos ay bahagi nung dapat nating pagkakilanlan sa Kanya. It is only part of the totality of who God is that is pertinent to your physical and personal need. Nakukuha niyo po? Kaya nga po ating unawain, hindi tayo dapat magmalaki. Kailangan kung magmamalaki tayo, ang ipagmalaki natin ay ang Diyos. Kaya nga sabi ng uh, Diyos kay Job, Job, ikaw ba'y ba kasama ko nung likhain ko ang unang aking mga nilikha? Alam mo ba kung saan ko itinatago ang mga niebe? Do you know my stock room of, uh, of snow? Alam mo ba kung bakit kumikidlat? Alam mo ba kung bakit uh, pumuputok ang mga bulkan? Alam mo ba lahat yung job? At sa kahabaan nung pagsisiwalat ng Diyos, sabi ni Diyo, patawarin mo po ako dahil ako ay nagmalaki. Huwag na wag nating hahatulan ng Diyos sa kanyang karunungan. Kung hindi nangyayari yung ating iniisip, manahimik ka na lang. Huwag mong sisisihin ng Diyos kung hindi nangyayari yung iyong iniisip sapagkat higit na mas mahalaga ang iniisip ng Diyos at ang kanyang layunin ang masusunod hindi ang atin. Kaya nga ating unawaing mabuti, He increases His strength. His strength that always increases power. Ang lakas na laging nagpapalago at nagpapaunlad ng kapangyarihan. Nais nice kong iyong maunawaan na meron ka pong gawain. Tayo po ay parang mga negosyante. Tingnan mo ang iyong katawi at sabihin mo negosyante ka. Ba, bago itong aral na ito. Negosyante ka. You are a business person. And what is our business? Gospel. Amen. Kayo po ba ay nagkakaroon ng kalungkutan kapag nakikita mo yung mga nasa tabi mo sa sasakyan? Ano na naiisip mo doon sa katabi mo na nasa sasakyan na nakakasakay mo? Meron ka bang isipan na sila'y papuntang impyerno? Kapag ang inaatupag mo lamang ay ang iyong sarili, kapag ang sarili ko lamang ang aking inaatupag, hindi po ako magiging matibay at matatag. Alam mo ba na ang iyong mga kamag-anak ay papuntang impyerno? May ginawa ka ba doon sa iyong kamag-anak na siya ay maialis doon sa landas ng impyerno? Hello? Mali ang pangangaral ng salita ng Diyos sa maraming panahon. They are forcing Christianity in the cynics' life. They are forcing Christianity in the critics' life. Nais kong ating i maunawa ang mabuti that bringing the message is relational. Ang pagdadala po ng mensahe ng Panginoong Heso Kristo ay sa pamamagitan ng pagsisimula ng relasyon. In business, you have to relate with your customer. Tama po ba? Salamat doon sa sagot ng bata. Tama. <laughs> Hallelujah. Talo pa ang matatanda. <laughs> Praise God. Hallelujah. Kailangan ko yung isang salitang 'yon ng matinis na tinig ng isang bata, tama. E ngayon. Eh ano naman ang ating produkto? If we are business pe uh, people, what is our product? What is our product? Guess what your product is. sa Ephesians 2.8. Ephesians 2.8 For by grace you are saved. So what is the product? Grace. Sabihin mo, my product is grace. For by grace are ye saved. Through faith. And that not of yourselves. It is the gift of God. So what is the product? Grace. So pansinin po natin, ang Revelation 20 verse 15, ipakikita ko po sa inyo na dapat ay ikaw ay hindi masaya sa iyong mga kamag-anak na papuntang impyerno. At ang sabi po dito sa Revelation 20:15, And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Is your name written in the book of life? Hello? Ang ibang pangalan ay nakatala na isinulat na ng Panginoon doon sa aklat ng buhay. Ang ibang pangalan ay iniukit ng Panginoon sa kanyang mga palad. Ikaw ba ay laman lagi ng isipan ng Diyos? Ikaw ba ay nakatitiyak na ikay hinahagod ng paningin ng Diyos 24 oras araw-araw? purihin ng Panginoon. Kailangang maging tiyak tayo sa ating pananampalataya at nang sa gayon hindi tayo aandap-andap ang sindi ng ating buhay. You have to be sure of what you believe. Paul said I am fully persuaded that to whom I have entrusted my life, I believe that he can he can protect it until that day. Kailangan ganap kang mapapaniwala at ay lubos ang naniniwala na ang aking pangalan ay nakatala sa aklat ng buhay. That in Christ, therefore in Christ, there is now no condemnation. Wala nang kahatulan ang sino mang na Kristo na nabubuhay sa Espiritu ng Diyos. Kaya nga, unawain mong mabuti. Kailangang matiyak mo na you are a distributor of the product of heaven and that is grace. Grace. Sabihin mo, grace. grace. Biyaya, ng Biyaya ng Diyos. O oh, purihin ng Panginoon. Let us study a little bit of economics a little bit of economics and i will relate to the spiritual economics so the simple economic principle is this supply demand distribution kahit po maraming produkto kahit po maraming nangangailangan ng produkto Marami ang nakaimbak na bigas sa mga bodega. Hindi dahil sa sobra-sobra ang bigas. Ang kulang ay distribution. Kaya maraming namamatay sa kasobrahan ng bigas. At ang ginamamatay ni Lagutong. At ano ang kamalian? Distribution. Amen po ba? Kaya nga ating unawaing mabuti. Noong 1945 namatay si Franklin Delano Roosevelt, namatay siya sa polio. American president po siya. At siya ay gumawa, nag siya ng, ng uh, research para magkaroon ng, ng uh, vaccine against or anti-polio. At naka-raise up ang lahat ng mga organization ng worth 200 million US dollars na na-stock na polio vaccine. Pero daan-daan libo pa rin ang namamatay. At ang suliranin, distribution. Hindi nila maipadala sa iba't ibang panig ng daigdig yung polio vaccine. Kaya sila gumawa ng lahat ng paraan, nag-usap ang mga businessman, ang World Health Organization, kung paano nila ma-distribute yung polio vaccine. At sa pamagitan ng mga Rotarians sa Amerika, sila ay pumunta sa iba't ibang gobyerno at kanilang kinausap ang mga pamunuan ng bawat bansa at kanilang inialok ang free distribution ng polio vaccine. Since then, sa isang taon, sa buong daigdig, limandaan lang ang namatay sa polio. Why? Because the product reached the people. So what is our product? Grace. Kaya kailangan ang grasya ay makaabot sa lahat ng tao sa mga kamag-anak natin at paano nila maunawaan ang grasya sa pamagitan ng buhay mo. You have to relate with your relatives. Do not impose. Hello? Ang paraan ng ating evangelism, pag namatay ka sa impyerno ka, pag hindi mo tinanggap ang Panginoon na iyong tagapagligtas ngayon. Walang pakialam ang tao because they are cynic, they are critics. Paliwala sa kanila yan. Bakit? Galing ka na ba sa impyerno? Yung pa ang itatanong sa'yo. Pero kung may relasyon ka sa tao at nakikita ng iyong kaibigan ang kakaiba mong buhay, magtatanong yon And that is the start of a Bible sharing. Bible sharing, hindi pa Bible study. Sapagkat hindi naman nakikita sa buhay mo yung itinuturo mo eh. Hindi sila makikinig. Hello? Nagising na po kayo. Kaya nga po ating unawaing mabuti, we have to distribute the grace gospel. Because Jesus is full of grace and truths. Bumalik ang mga alagad. Tuwan-tuwa sila. Panginoon, Panginoon! Sa pangalan mo, ang mga may sakit ay gumagaling. Panginoon, Panginoon, ang mga inaalihan ng demonyo sa pangalan mo, umaalis ang mga demonyong umaalis sa kanila. Sila galak na galak. At ang sabi ng Panginoon, binuhusan ng tubig yung kanilang kagalakan. Huwag yan ang inyong ikagalak, ang inyong ikatuwa, ang pangalan ninyo'y nakasulat sa aklat ng buhay. So ang lahat ng ang pangalay na katalana ngayon pa lamang sa aklat ng buhay ay nakapagpapalayas ng mga demonyong espiritu. Ang mga pangalang na katalana sa aklat ng buhay ay nagpapagaling ng may sakit. So prove that your name is written on the book of in the book of life. Try to heal. Hello. Pagpagaling ka ng may sakit. Dahil ang pangalan mo'y nakatala sa aklat ng buhay. Ang customer mo ay pagalingin mo kapag may sakit. Tahimik. Dadami ang benta mo. Nakukuha niyo. Ang mga biyayar ay iyong sharean ng kabutihan ng Diyos. At hindi ka nahihinga ng suhol. Hello? Hello? sapagkat magkakaroon siya ng takot sa Diyos. Isipin-isipin mo po ito. Nakikipag-away ka sa iyong kapatid dahil sa kapirasong lupa na inyong paghahatian. Alin ba ang mahalaga yung lupa o yung aklat ng buhay? <laughs> aklat ng buhay. Kaunting pera lang, hindi ka na buha, uh, mapala, makatulog. Alin ba ang mahalaga? Alin ba? Aklat ng buhay o yung kayamanan na hawak mo. Mukhang hindi ninyo alam ang mahalaga. Pera pa rin siguro. <laughs> Dahil yung bulong sa aklat ng buhay, ay bulong, aklat ng buhay. <laughs> <laughs> oh, oh purihin ng Panginoon. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of my Father in heaven. Only those hallelujah, who do the will of my Father. And what is the will of our Father in heaven? What is the will of the Father of Jesus in heaven? That we love one another. Do you love your neighbor? Amen. Alam mo ba ang kanyang need? Ang isa pong business enterprise. Para po magtagumpay ang mga negosyante. Sabihin mo ako ay negosyante the product that I will be selling is grace. So ang isa pong mahusay na negosyante ay may tatlong bagay na dapat na matutunan. Know the need. Alamin ang pangangailangan. Pangalwa, do your best to create that need, to build that need or services and then distribute it. Kaya yeah, nga kung atin pong uunawain, life is relational. Ang buhay po ay isang buhay ng relasyon. Kaming mag-asawa, kaya kami matibay for 36 years or 37 because of our relationship first with God and then to one another. Kaya maunlad ang aking pamilya dahil sa relasyon naming mag We respect our children, our daughters-in-law, and our uh, grandchildren, and they respect us in return because you receive what you give. Kaya nga, unawain natin that is natural, simple, economic principle. Pero ano naman ang spiritual economy? Ang spiritual economy po, atin pong pansinin na mula pa noong una, ang pinag-uusapan na ay lupain. Hello? At ang iniutos ng Diyos kay Adan, have dominion over the fish of the sea, the fowl of the air, and all and every living creeping things. So sino ang pamumunuan ni Adan? Yun pong mga may buhay, hindi po tao. Ang tao ay hihikayatin lamang na pamunuan ang mga nilikhang hayop. Wag po tayo magkakamali sa pagkatang orihinal ang siyang magpapatuloy. Kaya nga ating unawaing mabuti. Ano ang utos ng Diyos? Ang siya ibigit. Kaya tayo po'y magsiyasat, let us spend time of solitude. Magkaroon tayo ng maraming oras araw-araw time of solitude. At magkaroon ka po ng spiritual inventory. Kung gaano ka lalim ang iyong relasyong personal sa Diyos. Sapagkat ang paghandog ay bunga lamang ng buhay na pakikipag sa Diyos. Kaya yung iba hirap na hirap maghandog at magkaloob because they don't have a personal intimate relationship and fellowship with God. Pero kung atin pong pauunlarin yung ating buhay at taimtim na debosyon sa relasyon natin sa Diyos, hindi mo po po pwedeng ipagkait yung mga pagpapalang pinadadaan sa iyo. Ito po'y magiging maluwag sa iyong kalooban at sa iyong kamay. Sapagkat ang maluwag ang kalooban, siya po ay dadaluyan ng maluwag na pagpapala ng napaka mapagpalang Diyos. Amen po ba? So, laging tatandaan po natin that the spiritual economy is this. You have to cultivate the land. Hello? Ang sabi ng Panginoon doon sa parable of the sower. At ang sabi sa Matthew 13 verse 13, pansinin po natin, this is the mother of all parable. Without knowing this parable, you will not understand parables. Therefore, speak I to them in parables. Because they seeing, see not, and hearing, they hear not, neither do they understand. Seeing, they see not, hearing, they hear not. Neither do they understand. Nakatingin pero walang nakikita. Nakakarinig pero walang naririnig at wala rin nauunawan. So, I speak to them in parables. Yun pong word na parables ay dalawang salita na parabalus. To throw together truths. Ihagis ng magkasabayang ang katotohanan. Kaya nga ating unawain, kapag nagsalita ang Panginoon sa talinghaga, merong katotoha ng nakapaloob doon sa talinghaga. At pansinin po natin, cultivation is the spiritual economy. Because in cultivating the soil, then follows the planting of the seed. Hello? So cultivate the soil, then plant the seed. Walang halaga po yung nagtatanim ako po, walang halaga sa pagtatanim ko. Wala rin halaga yung nagdidilig. Ang mahalaga ay yung nagpapatubo at nagbibigay ng bunga. At sino yung nagpapatubo? Ang Diyos. So, I might be a sower right now. And you perhaps is the land wherein the word of God will be planted tonight. But somehow, your heart has been cultivated through the years of test and trials. So ang puso mo'y handa ng tamnan. Kaya ikaw ay narito at nakakaunawa ka sapagkat handa ka ng makaunawa. O oh, purihin ang Panginoon. At ano ang pangunawa? Kapag dumating ka na dun sa pagpapasya na patatawarin mo na, Hello? Magpapatawad ka na. Magbabayad ka na ng utang. Hindi ka na mangungutang. Mukhang tahimik tayo. So, ibig sabihin, yung binhi na naitanim ay tumutubo na. Natututo na tayo na tumayo sa salita ng Diyos. Huwag kayong magkaroon ng utang kanino man. Oh, na, no, nothing and oh, oh, no one with anything but to love, except to love. Romans 13.8 Kaya sasabihin nung iba, bakit nagagawa mo ba? I'm in the process. Remember this, that we are being processed every day. Tayo po ay inaayos ng Diyos sa bawat araw. Amen po ba? Kaya hindi pwedeng, hindi ko isiwalat yung nagaganap sa akin na maaaring nangyayari na rin sa iyo. Pero in due time, hallelujah, you will learn how to forgive completely. Pero ang mahalaga, narito ka. Ang mahalaga ay ikaw ay nakikinig. Hindi baling, hindi ka pa makaunawa pero darating ang sandali na maunawaan mo ang bawat naririnig mo at magugulat ka na lamang, wala na ang diabetes sa iyong katawan. Wala na ang lahat ng sakit at karamdaman sa iyong katawan because you are now understanding what you are hearing and you are now seeing what you do not see before. Hallelujah! Kaya nga po, laging tandaan po natin, ang tigang na lupa ay kailangan laging patakan ng ulan. At ang tigang na lupa ay laging umiinom ng ulan at walang kasiyahan. Kaya kung mapapansin natin, ang marami sa inyo ay laging nasa revival. Dahil ikaw ay uhaw na uhaw. Ikaw ay uhaw na uhaw. Kaya kung marami kang pagsubok, ang ibig sabihin, bagamat ikay tigang na lupa, pero ikay dinidilig ng salita ng Diyos. Hallelujah. If you are strong inside, then you will be strong outside. Magtatanggap mo na mga taong umaapi sa'yo. Mamamahal mo na mga taong sumisira sa'yo. At ang ibig sabihin, nagpipenetrate na sa'yo ang tubig ng patak ng ulan na ibinubuhos ng Diyos sa bawat araw ng iyong pagkabuhay. Oh, no one, anything, except to love. Kaya nga ating unawain, ikaw at ako ay mahal na mahal ng Diyos. Sabihin mo, ikaw ay mahal na mahal ng Diyos. Ako ay mahal na mahal ng Diyos. Sa Isaiah 26 26:4, tingnan natin kung kanino galing ang lakas. Ay Isaias 26:4. Trust ye in the Lord for ever. Hanggang kailan daw tayo magtitiwala sa Panginoon? Hanggang kailan? Hanggang kailan tayo magtitiwala sa Panginoon? Forever. Ano ang forever? Magpakailan man. At bakit tayo magtitiwala sa Panginoon sapagkat sa Kanya manggagaling ang ating lakas, hindi sa gamot, hindi sa pagkain, hindi sa gulay. Hello? Trust ye in the Lord forever, for in the Lord Jehovah is everlasting, everlasting, So how you how shall you receive the everlasting strength? How? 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 Trust. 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 Amen. O oh, purihin ng Panginoon. If you genuinely trust the Lord, you will see the children of your children. Problemado ka sa iyong negosyo? Kaya mo sabihin, good for me. Kaya mo sabihin, good for me. Nangihina ang iyong katawan, sabihin mo, good for me. For all things work together for good. So, we need wisdom. What is wisdom? Wisdom is to, so to see the viewpoint of God. So wisdom is to see the viewpoint of God. Pansinin po natin at ulit-ulitin ko. Si Esther ay inilihim na hudyo. Pero ano sabi ng kanyang amain na si Mordecai? Esther, baka kaya inilagay ka sa palasyo ay para sa oras na ito. Kung hindi ka kikilos at hindi mo gagamitin ng iyong kapangyarihan, gagamit ang Diyos ng ibang tao. At ang sabi ni Esther, hindi. Gagamitin ko ang aking kapangyarihan. At ang sabi niya sa kanyang asawang hari, ako isang hudya. I am a Jewish person. And there is a decree that every Jew will be killed. Or oh, every Jew will be annihilated. At alam nyo, kumilos ang Diyos dahil sa kanyang katapangan. That is genuine trust. Kaya e kung ika'y nasa imposibleng kalagayan, dito mo ipakita na nagtitiwala ka sa Diyos. Amen po ba? Dito mo ipakita na ika'y naniniwala sa Diyos. Ngayon mo ipakita na ika'y sumasandig sa Diyos. Hallelujah! Amen po ba? Kaya nga kung ating unawain ng malalaking proyekto ay nagsisimula ay sa wala. Ang ating development ng ating prayer mountain ay magtatapos ang pera ngayon linggong ito pero ngayon linggo rin ito nagdagdag ang Diyos. Amen po ba? At makakausad na naman tayo ng panibagong isang linggo. At ano po ba ang halaga? Not that you are part of the rebuilding of the prayer mountain. Nais nice kong kayo ay mabuksan ng isipan. That prayer mountain is not just a prayer mountain. That prayer mountain is a conception of God. Yun po ay ipinaglihi ng Banal na Espiritu since 1993. At ang Diyos din po ang nag-o-orchestrate kung paano niya ito iaayos. Na Naalala ko ngayon ang panahon ni Elijah at ang mga Israelita ay sumasamba sa mga propeta ng baal at propeta ng mga asterots. 850 false prophets. So ang Israel ay ripe for judgment and wrath of God. But God sent Elijah. And in Mount Carmel on that day, ano ang utang ng iniutos ni Elijah sa mga Israelita? ang kanyang hamon. At ngayong gabi ay hamon ko sa inyo, sino ang inyong pinaglilingkuran? Ang Diyos ni Abraham ay Isaac o Jacob o ang Diyos Diyosan? Praise God. Yan ang unang iniutos ni Elijah. Rebuild the altar. Isaayos mo ang prayer mountain. The altar is not the temple of God. The altar is a place of memorial, and the prayer mountain is a place of memorial wherein people will cry to God and God will listen. And that prayer mountain, like in the time of Elijah, it will be the transformation of the whole Philippines. <laughs> Hallelujah. In the time of Israel, that Mount Carmel encounter with the, the Baals and the asteroids. The prophets of Baals and the prophets of Asteros. That is the only time wherein God moved in the entire nation of Israel. So our prayer mountain is a time that God will move to the entire nation of the Philippines. Because most people is uh, doing something. They are cumbering the soil. But they are doing nothing. Nagdudukan lamang sila ng lupa pero wala silang naitatanhim. Kaya nais nice kong inyong ipaunawa, let us go back to the basic. Let us go back to the fundamental, original source of strength. And that is prayer. Kaya buuin mo ang altar mo sa iyong bahay. What is altar? An altar is a place of memorial. An altar is a place where you pray to God. E kung may negosyo, start to build the altar of that business. Oh, So, when you rebuild the altar, the prayer place, the memorial place, then you will start unity. You will start unity. And when we are united in this one task, one plan, one goal, then God will command the blessings. There will be nothing impossible for us. Everyone who hitches to this. assignment of us to rebuild the prayer mountain, you will be blessed beyond your imagination. You will be blessed beyond your expectation. You will be blessed mightily. Oh, ang Diyos po'y napakabuti. Kaya nga ating unawain, when the altar is rebuilt, as it is rebuilt, imagine, mag-iisang buwan na tayo. Nagsimula tayo sa 300,000 at ngayon tuloy-tuloy tuloy-tuloy, nagtutustos ang Diyos. Amen po ba? Because God is a provider God. God is our great provider. And the provision cannot be exhausted. Hindi po natin kayang ubusin ang probisyon ng Diyos sapagkat ang probisyon ng Diyos ay naghahanap ng lalakit babae na padadaluin niya itong kayamanang ito ng Diyos. O purihin ng Panginoon, So if you have the boldness and the bravery saying, Lord, send me prosperity and I will use it for thy honor and glory. Amen. Jehovah is our everlasting strength. Ako'y natutuwa doon sa iba. Ang kanilang maintenance medicine ay isang libo isang araw. Ay eh, bigay mo yan sa prayer mountain at mawawala ang sakit mo. Wala ka nang i kundi ang relasyon mo sa Diyos, hindi na ang sakit. Hello? Are you hearing me? If God open your eyes, you will hear me. If God open your eyes, you will see the picture of your total healing. Oh, praise God in the mighty name of Jesus. His strength that always increases power. Kaya nga po, let us live daily. Led, controlled, guided by the Holy Spirit. Led, controlled, guided by the Holy Spirit. Open my eyes, O Lord, that I may see the wondrous truths in your word. Before praying, Read your Bible first, because the content of your prayer will be derived from the reading of its day. So pray to God what part of the Bible you are going to read. Hello, and as you read, feed yourself with the Word of God, and from that feeding, mag -ra po yung mga dapat mong ipanalangin based on the Word of God. The anointing is connected with the Word of God. Kaya nga po, laging unawain natin, napakaganda pong mabuhay. Marami pong kaluluwa na kailangan ng kaligtasan. Magtatapos po ako ngayong sandaling ito sa Isaiah 45 verse 8. So pansinin po natin, if your passion, if your zeal is for the salvation of everyone that God might bring into your life. Thus the Lord to His anointed to Cyrus, whose right hand I have holden, to subdue nations before him, and I will loose the loins of kings, to open before him the two leaves gates, and the gates shall not be shut. So sa so verse 8, 45, 8. So pansinin po natin, si Cyrus po hindi kilala ang Diyos, pero pinili siya ng Diyos. Drop down new heavens from above and let the skies pour down righteousness. Let the end, let the earth open, and let them bring forth salvation and let righteousness spring up together. I the Lord have created it. So if you distribute the grace of the gospel of Jesus Christ, if you distribute the grace that you receive from Jesus Christ because what we receive, our duty is to distribute what we receive. Amen po Ang ating katungkulan, yung ating natanggap ay ating ipamigay. Ipamigay. At kapag ipinamimigay mo yung iyong natanggap, ang Diyos ay sampung ulit, isandaang iba yung ibabalik yung iyong ipinamigay. At hindi mauubos ang lahat ng iyong ipinamigay. Oh, purihin ang Panginoon. Kaya ngayong sandaling ito na kong iyong maunawahan. Sobrang pagibig sa iyo ng Diyos. At masayang-masaya ang Diyos kapag dumaraan ka sa iyong mga pagsubok sapagkat ang kanyang ina-anticipate, gagamitin mo yung iyong grasyang natanggap, gagamitin mo yung iyong pananalig sa Diyos, gagamitin mo yung pagtitiwala mo sa Kanya, at ang Diyos ay matutuwa, ang buong langit ay magagalak, sapagkat may at babae ngayong gabi na nagsasanay ng magtiwala ng lubusan sa Diyos. Oh, hallelujah! Kaya nga unawain mong mabuti kung kailan ka mahina saka makapangyarihan si Kristo. Kung kailan wala ka ng kapagapag-asa, saka naman bumubuhos ang kapangyarihan ng kaginawahan ng Diyos. Kaya nga po, sa ating pagtatapos, sabihin mo, Here I am, Lord. Use me. Here I am, Lord. Send me. Speak, Lord. I will always listen. I give you back the honor, the glory, and the praise in Jesus Christ's name. And everyone shout! Amen. Everyone shout! Amen. Everyone shout! Amen. So God bless you.